Tatlong negosyo na pwede mong umpisahan ngayon. Ito ay ang pag-aalaga ng bangus o di kaya pagkukulture ng bangus. Ang pag-aalaga ng bangus ay malaki dito ang iyong market. For your information, ang city ng bangus ay matatagpuan dito sa Dagupan, dito sa Iloilo, at dito sa Davao. Pero kahit saan ka mang panig ng Pilipinas, kung gusto mong mag-alaga, ay pwede kang mag-culture o mag-alaga ng mga bangus na ito ay gagawin mong livelihood. Abay, alam natin mga kabayan na sa ngayon, sa hirap ng buhay dahil sa kinakaharap nating pandemya, lamang po yung may diskarte, lamang po yung nagkakaroon ng negosyo, lamang po yung nagdi-decide na magnegosyo, na palaguin ang kanilang pera upang may pantustos sa kanilang pamilya. Kaya ang pag-aalaga ng bangus ay napaka-importante yan. At dahil kung may bangus ka, magkakaroon din ng oportunidad ang iyong mga kapitbahay o ang mga ibang tao na sila ay magbebenta ng iyong produkto. Dito ay pwede kang maaaring gawin. Pwede ka rin gumawa ng tapa kung mayroon kang skills, gumawa ka ng mga tapa ng mga bangus. Ito ay pagkakitaan at magandang negosyo ito mga kabayan. At kagaya nga ng sinabi ko, pwede rin ibenta sa bayan o di kaya ibahay-bahay. Kahit saan mang lugar, ito ay mas malaki ang iyong kikitain at oportunidad ng mga magbebenta ng mga bangus. Kaya ang bangus ay napaka-importante at magandang negosyo ito. Bukod sa ito ay kailangan ng mga tao dahil pagkain at ulam ay araw-araw yan na kailangan ng mga tao. Yan ay patok na patok at pwede ka rin gumawa ng mga tapa na i-deliver mo sa iba't ibang mga groceries, iba't ibang mga lugar. Yan, kapag napalaki mong negosyo mong yan ang iyong pag-i-expandan at malaki ang kita mo dito. Kaya ang negosyo ito ay maganda kabayan. Kung ikaw ay isang OFW o kung ikaw ay may pera, pwede mong umpisahan dito. Kung gusto mong mas malaki ang iyong kikitain, syempre mas malaki din ang iyong puhunan. Pangalawa kabayan, bukod sa vendor ng mga isda, ay pwede kang bumili ng mga bangka na inegosyo mo. Ito ay ipahawak mo sa iyong mga kakilala, mga kapatid o ano pa. Yan ay kanilang gagamitin pag nagpalaot sila at pag may kita, meron kang hati. Yan ang investment na maganda. Passive income mo yan kabayan. Dito, kahit nasa abroad ka, kahit may trabaho ka pa, kapag sila ay pumalaot, kapag sila ay may mga nakuhang isda, ay meron kang porsyento o meron kang hati sa kinita mo. Ang kagandahan niyan ay malaki ang kita dito dahil talaga ang pangingisda, kung tutusin ay mas malaki ang kinikita kaysa namamasada. Kaya bigla-bigla ang pangingisda. Minsan nakakakuha sila ng mga iba't ibang isda sa dagat. Pag sineswerte, talagang libo-libo rin ang kikitain mo dito. Kaya kabayan, magandang negosyo ito. Kaya kung ikaw ay nagnanais na magnegosyo ng ganito, pwede mong umpisahan yan at i-leverage mo yan, paramihin mo ang iyong bangka para mas maraki rin ang iyong kita. Lamang kabayan ang nag-iisip ng multiple income. Hindi lang tayo natili sa ating active income kagaya ng ating trabaho. Kinakailangan din natin ang ating mga passive income kagaya ng investment natin dito sa bangka. Kaya hindi masama na umpisahan natin yan. At yan ang nakikita ko na isang solusyon sa kahirapan sa ating bansa. Kung mayroon ka niyan, nakatulong ka na sa iyong kapwa dahil mayroon siyang oportunidad na i-manage ang iyong bangka at pag sila'y pumalaot at sa mga iba't ibang klase pa ng isda. Pwede ka rin mag-buy and sell ng mga isda kagaya ng mga hito. Isang negosyo rin yan na pwede mong gawin, lalong-lalo na sa ngayon. Pandemya, napakahirap ang buhay, kaya lamang yung may diskarte. Hindi natin maiiwasan, hindi natin ikinakaya na napakarami ang nagugutom, napakarami ang walang pagkain. Kaya ang mga negosyong ito ay patok na patok, ini-encourage ko ang bawat isa na kung may time, may pagkakataon, pasukin ito at huwag po tayong mahiyang magnegosyo. Kagaya ng nakikita nyo yan ng mga banye-banyerang tilapia,
Yan ay paninda ng mga kapwa nating Pilipino na kahit kasagsagan ng pandemya ay nandyan ang kanilang pagsusumikap upang may pantustos sa kanilang mga pamilya. Kaya mga kabayan, gawin natin yan at magnegosyo tayo. Kaya huwag kakalimutan, kapag may negosyo, may pag-asa sa buhay. Yan lamang po ang gusto ko.